Opo. Payasyong. Nandiyan siguro sa, ano, tinang po naghahanap sa imo. Naghahanap. Nagano ka? Nandiyan na ba? Nahiling mo pa naman yan. Nasilag ko naman. Wala kang sabon? Wow! Dapat yung mga aki mo yung ano, maglaba. Yung nga, tamad naman. Tamad. Tukduan mo. Maging hanggang wakas nitong buhay. Oh, andyan ka pala. Kanina ka pa dyan. Saan tayo bibili ng bangka? Na? Hanap tayo dyan sa Sugong. Wala dyan? Tamban daw eh, igwa. Mahal? Mura daw. Mura dun. May nagsabi. Huwag ko lang dapat tayo ba? Saan? Oo. Harayo ba yun? Harayo. Samo ano yung bangka? Saan may ano yung bangka? Igagarahe pag nabili na. May bangka na dyan isa. May bahay naman yung ano, iiwanan niya. Hindi naman, dapat, Ay, gwa. sabi ko nga dapat di may iwanan sa may bahay. Hindi mawawala. Iyo. Baka manakaw yun, di man? Nasaan yung mga aki mo? Hmm. Tara, mabakal kitang bangka. Mahanap kita. Tamban. Pirang taon na nga si Pesong? 60? Oo, 60 mas 62 ako. Ha? Agosto, 61. 61. Senior na ano? Sana hindi mo ako mapansin sa inyo. Bakit? Sayang. Abala ang height niyan. Tanong. Matagal naman ka pag ano, bago ano yan. Sabi nga dyan, Eh, kabayo pa rin tinda mo. naglalabas siya na walang sabon. Meron. Ba't walang bula? Ayan o. Dapat na maglabas yung dalaga nindo. Ano lang yan, matrap mo lang yan. Trap. Bo, sabi ko baka buti na healing pa niya. Ano? Hindi mo siya. Hindi kaya. Sarakbahan mo lang. Tara na, try natin. Ano? Madurman kita. Ha? 2 hours later. Hello guys, babalik kami sa pupunta kami ng Tamban ngayon. Bibili kami ng bangka. Kung may mga mabibiling bangka. At sana meron. Ngayon ay medyo masamang panahon, mauran. Pupunta tayo ng bangka. Ayun si Payas yung kayo kasama ko. Ang masasabi mo Payas yung harayon. Malayo. Maragay lang yung pinambat. Sagaan lang. Basta. Hirap na magbaka. Bili ng ano, bangka. Ha? Yun, dakulang bangka. Noah, kay Noah baga. Dilos. Papabakan natin sa baba. Dahil ito ka sa ganito. Kasaga. Maraming kasag. Yun po. Anong ginagawa mo nito? Alimango? Alimango? Ano po tuwi? Ano? Ay, tuhoy. Dakol man tuhoy dyan. Hindi na, bukan tikakan dyan. Ha? Hindi ba tikakan? Tiga ano lang. Hindi pa lang po sa bintod. Alimango? Ba't mati? Mati yung dyan. Mati ang tuhoy dyan.
Maya, pagagamit ang pagkasag. Iyan, dyan sa balyudo na yan. Ay, barudo. Ha? Mas kiluma ko. Oo, Eh. Igi po sa may ano, may tig sabi. Wala yun po si Papa, yun sa taas. Size. Ano ginagawa mo? Box po, lagyan ng limango. Lagyan kwarta. Kasi mo dyan alimango. Opo. Ayun po. Kasi ma? Opo. Sadit. Dito kami guys sa ano, sa Tamban, naghanap kami ng bibili na bangka. Kaso halos wala. Wala kami kinahan. May tumulong na. Naghanap sila ng tapalang. Ayan. Wala ka na. Oh. 1 2 3 4 5 5 Ay, wala ka na niya. Nagtulog na kayo. Buhay ka na. Sige, ano masasabi mo pa eh? Maraming salamat ka lang. Wala na, ayan lang. Hello! may panira na ako yung pating. Salamat. Para sa inyo niya. Ano? Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab Matubang, Kalingap Jason, Papa Franz, Daddy Philip, Brother Paz, Engineer Adol, Kalingap Edo, Kalingap Berta, Super Makat Andoy, Kalingap Abdol, Kalingap Habong, Kalingap Jose.